Good morning! Narating na natin itong Thomson Nature Park. Ito naman ngayon yung lilibutin natin. At kasama natin si Joy Escatron, si Jumpshot Queen mamaya para dito sa ating paglilibot. Last time nalibot niya na to, naikot niya na to. Tapos sasamahan niya tayo ngayon para hanapin natin yung mga ruins dito. So, let's go na! Nandito na kami ngayon sa may entrance ng Thomson Nature Park at kasama ko na si Bajoy. Hindi naman, hi ka muna. Ayan, nagay na. Si Bajoy ang ating model naman ngayon, no? Siya yung gagawin nating model dito sa may Thompson. Model ng Thompson siya ngayon. Magiging tour guide natin dahil last time is nalibot na tong Thomson Nature Park. Tama ba? Ito ba yun? Guide ka ba? Hindi. Willing ka mag-guide? Oo, narinig na. You are here? Saan tayo? Una. Pasok dito. Ito ba yung trail na yan? Ayan. Sige. Tapos balik doon sa may harap. Okay. Let's. Okay. Bakit mo naman naisip, Joy, na mas gusto mong mag-ikot sa mga nature park kaysa naman sa mga shopping malls? Gasto sa shopping malls. Ano yung nagiging benepisyo sa'yo ng pagpapasyal sa mga nature parks? Magaan ang pakiramdam, parang maaliwalas. Umiba kasi lalo na makakita ka ng magandang view, maraming bulaklak. Talaga may iba yung ano ng emosyon. Mini-maintain talaga nila ang cleanliness at saka pagtatanim ng mga bulaklak. Sa mga forest dito, may mga na-encounter ka bang mga wild animals? May mga na-encounter ka bang mga... Meron akong na-encounter pero doon sa Palaube na-encounter ko doon yung yung wild boar. Tsaka yung unggoy. Anong pinaka gusto mong oras na pumupunta ka sa isang nature park? Maaga. Mas maganda sa umaga. Anong meron sa umaga? Kasi parang relax sa pakiramdam, hindi mainit, malamig. Meron ka bang inaabangan sa umaga? Meron talaga. Sunrise. Paborito ko yung sunrise. Lalo makita mo yung paglabas ni haring araw. Napaka-diverse nitong forest na to dahil dito maririnig mo yung mga nature sounds talaga, yung mga crickets, yung mga ibon, saka ibang species din ng halaman, saka mga puno tulad ng rambutan dito. Nakikita rin dito yung mga ruins na nakapreserve yung old Hainan village. Mostly mga walking paths, pavements, yung mga madadaanan dito, walang biking route, walang biking trails dito. Dito sa loob ng nature trail, medyo madulas ang dinadaanan, medyo mossy itong lupa, itong path na dinadaanan natin. Kaya ingat-ingat din. Agoy! Sumabit talaga. Sumabit. Pasikat ka na sana kasi na sumabit pa. Ang ganda na ng kuha eh. Cinematic na yung kuha ni Joy eh. Biglang sumabit pa sa may puno. Ano yung mga
tumatak sa'yo dito sa Hainan village trip natin, Joy? Yung mga dating bahay. Talagang na-preserve nila, no? Hindi nila hinayaan na masira talaga ng... At saka bawal ka maglagpas dito lang hanggang dito lang. Nilagyan nila ng mga bakod. Hindi ka nalagpas doon. Huwag ka nang papasok doon. For safety, ano naman nila. For additional safety rin yung mga lines na to, itong mga bakod nilang ginawa rito. Parang Holland Village ba? Parang isang Mga village village talaga. Oo. Isang kampong. Oo. Pag-ikot-ikot namin dito, almost 1 hour na rin. Marami na rin kami nakita mga ruins, kasama na rin yung well ng tubig kung saan sila dati kumukuha at nag-iigib ng tubig. Malapit na rin kami dito sa may car park, so mag-rest muna for a while, then mamaya ulit kwentuhan. Kung mapapansin din natin, itong mga ruins dito, katulad nito, ito ay isang sample ng bahay, mga old houses dito sa Hainan. Napakalaki rin ng mga floor area na makikita. Merong isang palapag dito, nagkaroon ng level paakyat doon sa kabilang side.
Itong nature hike natin ngayon ay i-recommend ko sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga nandito ngayon dito sa Thomson Nature Park. Think isa sa mga the best para sa ating improveness ng ating mental health at pantanggal stress. Yung walking sa nature, napakalaking tulong sa atin, lalo na sa ating mga OFW. Maganda na mag-aliw-aliw or enjoy din ang ating pamamasyal dito sa Singapore. So sa susunod nating pasyal, sa susunod nating pagkikita, ang inyong kakuts, Dadaventures here. Bye bye.